Patay ang isang tricycle driver at isa sa kanyang 4 na pasahero matapos sa sumalpok sa bus ang sinasakyan nilang tricycle sa Maharlika Highway Zone 7 Diversion Road, Barangay San Vicente, Bato, Camarines Sur, pasado alas 6 ng gabi nitong Sabado, September 20. Isang bus daw ang nag-overtake sa isang tanker truck at nasakop ang linya ng tricycle na nauwi sa salpukan. Agad na isinugod sa Villanueva Tanchuling General Hospital sa Iriga City at Bicol Medical Center sa Naga City ang mga lula ng tricycle, ngunit hindi na sunarte pang mabuhay ang dalawa sa mga biktima. Ayon po sa pagkanta natin ng investigation, ito pong bus, direction po niya going to Naga. Tapos ito pong tricycle, direction niya po going to Pulangi po. Pagkabangga po ng bus ay yung malala po yung tama ng tricycle. Nag-head on collision po kasi sila. Pagka bumalistat po dun sa kalsada, yung tricycle. Tumakas ngunit kalaunay sumuko rin sa Nabwa Municipal Police Station ng bus driver na isang 50 anyos na lalaki at residente ng Pili, Camarines Sur. So, mga kaharap po nitong driver ng bus, itong reckless approach, resulting to homicide, multiple physical injuries at damage to property. Kinastuli po natin yung bus driver, pinakawalan lang din po natin ng regulatory period at ito pong pamilya po hindi pa natin kumbaga wala pa po sa decision kung magpapail po ng karo. But anyway po kung magpapail naman po ng karo, ipinakala po natin at biligyan po muna natin ng oras at sila po yung namatay. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho at ugaliing sumunod sa batas trapiko para makaiwas sa disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.